give yourself a treat, get to know these animals and plants, love them enough. You will learn to conserve them. You will learn to appreciate them. What does teacher say to the environment? We should plant trees. We should plant trees. We should plant trees to the environment. Animals are running away, environment is happy. What a protection? Give you honor. Give you honor. Give you honor to the environment. Teacher say, what does teacher say? What does teacher say to the environment? We should plant trees. We should plant trees. We should plant trees to the environment. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Res Bakuna. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Winner, winner, winner Wednesday mga kabalitaktakan. Good morning. Sabi nga nila, ang ating panlaban sa pagod ay pahinga. Pero sa akin, ang panlaban natin dyan, kagandahan! Good morning and thank you so much for tuning in sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live kasi ang aga-aga naka-tune in na sila. And syempre, ang makakasama yung ilaw ng kakulitan at kakwentuhan, Ma'am Sheki. At alam nyo, ang dynamic trio ay hindi buo kung wala ang ating gentle giant na si Charles Limon at ang ating in-house guide na in-house minion Randy Guzman. Ayan, good morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. Gising-gising, bangon-bangon na at samahan kami sa tawanan at talakan dito sa Morning Balitaktakan. Makakasama niyo, Charles Limon. At isang mataas na energy para sa ating mga ka-minion. Good morning, happy Wednesday at tumutok na kayo. Samahan nyo kami dahil ngayong umaga, punong-puno ng kwentuhang nakakatuwa at nakaka-excite ang ating morning. Punong-puno kami ng energy. Sabi ko nga tulog lang yan, pagod lang yan, kaya mong ipahinga yan. Pero babangon tayo at gigising, sasamahan namin kayo kung kumakain man kayo. Nag-agahan na ba ang mga kabalitaktakan na kayo ba? Hindi pa. Hindi ba? Pero kami, nag-enjoy kami sa Puto Kalasyaw. Thank you to Pop Daddy Randolph. And alam nyo naman, you can always watch us through the GNN channel or Highline TV channel. Mahanap nyo kami sa channels 11,
13, 20, 22, 44. Yan lamang isa sa mga platforms that you can watch us and stream kami Facebook Live through our regional news group channel, YouTube channel. Kung meron kayong mga hinaing at gustong pag-usapan, you can send us a comment or that issue sa aming Twitter account and Instagram account for you, for us to also be updated kung anong nangyayari sa paligid-likid. Yan. Kaya maraming option ang pwede nyong pagpanooran sa amin, mga kabalitaktakan. At kaya naman, tutok-tutok na dito sa Morning Balitaktakan. Ngayon naman, mga kabalitaktakan, tignan natin ang lagay ng panahon ngayong ika-9 ng Pebrero 2022. Ang pinakamababang temperaturang naitala ngayon dito sa Baguio City ay 15 degrees Celsius habang ang pinakamainit naman na temperatura ay 22.4 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:22 a.m. at inaasahan nitong lulubog mamayang 5:58 in the afternoon. Yan. Wow, medyo lumamig na naman Oo, Kahapon mainit lang. And ito, na-excite ako. Hindi na ata ako makikita dito sa Morning Balitaktakan next week. Charot. Kasi naman nag-text ang aking friend. Sabi niya, Be, pwede ka nang pumunta dito sa Southwest Europe. Naku, Wow. good Ayan. news! Sa mga gusto pong pumunta dito sa Southwest Europe, kasi po ang balita, sabi ng friend ko, good news sis, dahil sa Portugal, kung saan kilala ang bansa sa kanilang seafood dishes, nako favorite ko to. Yummy. Popular beach destinations, 16th to 19th century architecture, and more Oh. is now made more accessible to our travel buddies over there dahil niluwagan na po ng Portugal ang kanilang travel restrictions para sa mga papasok sa bansa. Ipinatupad ito kahit na patuloy ang pagtaas ng kaso ng Omicron variant ng COVID-19. And inimplementa ang hakbang matapos na irekomenda ng European Council ang pagpaparehas na ng travel rules na hindi na gaanong hihigpitan ang mga fully vaccinated na pasahero. Yun. Ang mga European COVID-19 certificates, EU Digital Pass o iba pa na kinikilalang vaccine passes ay hindi na kailangang magpakita pa ng negatibong test results. Kaya sa mga party peeps dyan, ingat, enjoy with extra caution Oh. and self-care. Ayan, tara na sa Yun. Portugal. Gusto ko talaga. And slowly, the international borders are opening up already. Kahapon, nakita din natin na pag-usapan din natin very quickly that Australia is also Yun. allowing na ang mga turista sa atin. So, there's a lot of advantages, mga kabalitaktakan, if you get yourselves vaccinated. Not just, keeping ourselves and the family and the friends and everyone around us safe. Yan pa, makakapag-travel tayo. Sama nyo naman kami. Tag us naman your photos para baka naman mabisita ng inyong MB Barkada. Yan. At tuloy na natin ang good news sa mga marites dyan and pageant enthusiasts. This is going to be big to everyone talaga. Kasi tayo mga Pilipino, no? Innate sa atin na pag-pageant talaga, parang tumitigil din yung buong mundo natin. Akala natin tayo sasagot sa top 10 question, di ba? Well, the good news is that the Philippines Miss Universe Earth is now lobbying. They're trying to get at least, sana, if possible, na yung top 20 finalists would now have at least, yun nga, gusto natin ng live or they're aiming for an on-site coronation for its 22nd edition after 2 years of virtual competitions. The caveat is that just 20 semi-finalists will compete in the finals, Yun. which will take place in one out-of-town location on July 2022, according to the organizer, Miss Lorraine Shock. As the global pandemic eases, Shock intends to organize the Miss Earth International competition outside of the Philippines later this year. The future seems bright with the organizations from Thailand, Vietnam, and other nations showing interest in organizing future Miss Earth competitions. On March 1st, prospective candidates will be screened
online. Miss Philippines Earth will examine applicants from all across the world, including Filipino populations in Dubai, the Middle East, and the United States before the top 20 applicants are picked. Some pre-pageant competitions will be judged online. So, the Miss Philippines Earth Finals, which will be broadcast on A to Z, are being considered for a location in Puerto Princesa. Naku, ang Naku, ganda ang naman ganda naman. doon. This year's theme is Me and Fauna. Uy, ang ganda nun which Oh. emphasizes the need of animal and habitat protection. So, good luck to our queens and everyone, because as early as now you are a winner already kasi Yes. sobrang Yan. laki ng platform nyo in taking the environment, and gone are the days na hanggang sabi nga nila kagandahan lang ang pinapakita sa pageant, but now they are serving with a purpose and Tama, with tama. a heart, di ba? Oo, ayan. Gusto ko Tama, sa Puerto tama. And Princesa. trivia, Mm-mm. yung napapanood natin, yung Miss Earth Mm-mm. 2020 Oo. natin, siya taga Baguio yun. Ay, si oo. Roxy. Si Roxy, Yes. ayan. Roxy Baines. Ayan Oo. na. At sasabihin ko na rin siya, wag na pala. Yan, at she's very, she came from the same university where I came from. Kaya sobrang nakaka-proud din sa ating Oo. mga pageantista dyan. Yan. At galing siya din sa Baguio City National High School. Oh, Ayan. wow. Mag-friend sila nung kaibigan ko, si Audrey, nanonood. O, Hello! Hi, good Ayun morning. nga, galing na lahat sa inyo. Kasi kabatch ko siya. Oh. Oh, yeah. Pero siya lang ang tumangkad. Walang magulang na nagpalaki. Oo. Ayan na naman tayo sa maliit eh. Ah. Mamaya, abangan nyo yan sa Barangay Nyangay kasi ito naman mga kabalitaktakan, kayo, nakakuha na ba kayo ng inyong national ID? Nako, Yes! pwede daw na Oo. pong pabilisin pa ang pagre-release ng national ID ng bansa. Talaga? Ayun. So, Uy. good news to para sa ating mga kabalitaktakan. Sa kasalukuyan, mayroon ng 114,167 na bagong registrants sa buong Cordillera at layon ng PSA Cordillera na makapagparehistro pa ng 1.3 million sa buong rehiyon ngayong 2022. Ang Philippine Identification System o PhilSys ay proyekto ng Philippine Statistics Authority o PSA. Layo nitong magkaroon ng isang National Identification System para sa bansa. Ito ang magsisilbing valid proof of identity. Inaasahang mas dadami na ang makakapagparehistro sa Baguio at Benguet dahil sa pagdating ng mas maraming registration kits. Maliban sa kakulangan sa registration kits, isa pang dahilan kung bakit bumabagal ang pag-usad ng registration ay ang limitasyon dulot ng pandemya. Ayan. Uy, meron na kayong national ID? Meron na ako. Meron na as in, tangible. wala Inaantay ko pa. na lang. Ayun, ako rin, Ay, inaantay na. nakapagpakuha na ako pero wala pa yung Oo, card. okay. hinintay pa lang natin. And at least, diba, the progress may be slow, but still, merong movement. Kami din medyo matagal, pero yun nga, nakita ko that they're trying to really give a system naman for everyone. And tama, no, having just one national ID just makes everything, all transactions, very convenient pagdating sa, alam nyo ba yung mga issue na parang hanapan ka ng ID tapos wala ka Oo. ma-present Oo, na yung ID? kukuha ka Diba? ng ID, Oo, pero, pero bago maghanap- ka makakuha. Kailangan mo ng valid ID. Kailangan mo ng ID. Eh, wala nga po akong ID. Oo, Paano diba? po yun? Paano yun, di ba? Kasi dun din sa ibang bansa, Oo. yung like countries like Oman, kwento ng kuya ko, yun lang yung hinahanap nila. Hindi, wala silang pakialam sa driver's license mo or iba't iba pa. National ID, ipakita mo lang yan. Diyan sa Oman, yun. Uy, Sana naman walang pumeke na naman ng mga national ID. Oo. Mamaya yan na naman yung mga nagkalat na peking Ping paggawa ID. dito sa ano. Oo. Naku, wag na, Wag please. na, true. Ayan. Speaking of international mga kabalitaktakan, mamaya makakasama natin sa Tirada sa Umaga si Eric John Garcia, ang isa nating kababayan dyan sa South Korea upang kumusay natin ang kalagayan nila sa kabila ng pagtaas nga ng kaso ng COVID-19 dyan sa South Korea. Yun nga. And let's bring it back naman. Good vibes naman tayo as young lovebirds ay magiging bida sa Piece of Sheki. Kung gusto mo ng good vibes, ako gusto ko kayong saktan. Ay! Mamaya, Bakit? bibigyan ko po kayo ng tips, personal tips. Yan, personal talaga. Oo. Kung paano malalaman na ang taong karelasyon mo ay hindi
para sa'yo. Ay, sa iba rin. Mamaya, Oo. abangan nyo yan. Sa barangay Nyangay, ano ang ating topic? Nako. Anong Ano? pipiliin mo? Would you rather choose na maging maganda o maging mayaman? Naku, na ano ko dyan eh. Oo. Meeting de avance. Mag-meeting de avance tayo mamaya. Oo, pero bago ang lahat ng yan, papainitin muna tayo ng napaka-angelic na tinig ni Princess Kadag. Kaya panoorin ninyo ito. Someday you're gonna realize. One day you'll see this through my eyes. By then I won't even be there. I'll be happy somewhere, even if I can't. I know you don't really see my worth. You think you're the last guy on earth. Well, I've got news for you. No, I'm not that strong, but it won't take long. Won't take long. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. One day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you. Someday, someday. But now I know you can tell. Calm down, and I'm not doing well. But one day these days they will roar and try. I won't have to cry sweet goodbye. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. Ooh, one day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you. Someday I know someone's gonna be there. Someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. One day I forget about you. You'll see I won't even miss you. Someday, someday. Ooh.
idol kita. Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Res Bakuna. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka patatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektado ang pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa'yo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Oras na natin, may nalalabi pa tayong 5 minuto bago mag-alas 7 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na at atin munang alamin mga kabalitaktakan ang latest situation ngayon dyan po sa bansang South Korea kung saan tuloy-tuloy pa rin po ang pagsipa ng kaso ng COVID-19 na dulot na din umano ng Omicron variant. Sa ngayon kasi mga kabalitaktakan, pumalo na po sa 1,081,000 or 81,000 ang kanilang kaso ng COVID-19 dyan sa South Korea. Nako, 1,000,000 Pero ngayon mga kabalitaktakan, makakasama natin ngayon ang isang OFW dyan sa South Korea, si Sir Eric John Garcia. Sir, magandang umaga po. Hello po, good morning po. Ayan po sir. So una po sa lahat sir, anong oras na po natin dyan sir? Basically 5 minutes before 8 a.m. Ayun, 1 hour ahead tayo. So sir, unang katanungan po, kumustahin lang po namin yung sitwasyon nyo dyan ngayon sa South Korea kung saan napabalita po na tuloy-tuloy yung pagtaas ng kaso ng COVID-19 dyan, sir. Yes po, after ko po yun, 4 days straight nang nasa 26,000 yung new cases namin dito. Nag-take precaution naman yung government. 2 weeks ago pa actually. May curfew kami hanggang 9. Basically yung curfew applicable siya din sa mga small businesses and restaurants. So, sarado na sila before 9 p.m. And, kung saaling mag-gather, isang table lang every restaurant. Dapat maximum of 6 people sa isang table and lahat dapat vaccinated. Hindi ka pwedeng makapasok ng restaurant kapag wala kang vaccinated. Okay po sir. So far sir, kumusta po ngayon yung epekto nito sa trabaho natin or wala naman po sa ngayon sir? Yung
paghigpit na din ng gobyerno laban sa COVID-19 dyan sa South Korea, sir? When it comes to work po, most naman po ng kapwa Pilipino din dito isa sa factory industry, factory workers. So, hindi naman sa masyadong affected. Kasi yung pagbabiyahe-biyahe din dito, hindi naman masyadong restricted. So, wala naman masyadong effect for kapwa OFW. Pero when it comes to office work, mostly ng mga office workers naka-home base. Home base na sila. Kaya lesser movement po ng mga tao. So that's good, sir. At least hindi po apektado masyado ang inyong trabaho. Pero dyan, sir, paano po kayo prinoprotektahan ng inyong kumpanya? Nagsasagawa po ba kayo ng regular na RT-PCR test sa mga katrabaho nyo? Or may mga pinapaigting pa kayong mga protocols pagdating sa trabaho, sir? Yes, sir. Hindi lang yung company yung nag-aalaga sa employee. Yung government, libre po yung test. Pwede kang pumunta everyday kung gusto mo sa local healthcare center. Pag nag-positive ka, sagot ng government. Yes, sir. Yes, sir. And yun pala, since dumadami dito, overwhelmed din yung healthcare facilities nila. So, ang bagong protocol, hinati na sa dalawa yung group ng mga positive cases, yung kailangan ng intensive care. Sila yung mga pinapasok sa hospital and quarantine facilities. Kung gusto nila, pwede pa rin silang mag-home. Bibigyan sila ng mga kit and monitor sila via phone. Yung mga wala symptom, self-care na lang din yun. Nasa bahay lang. Pero, just in case may mangyari sa kanilang or lumala yung case nila, may 24 hours na service na pwede silang tawagan just in case. Hindi pa rin sila pinapabayaan ng government. So that's good, sir. At least maganda yung pag-handle ng government ng South Korea dyan ngayon sa nangyayaring surge. Pero sir, matanong ko lang po, ina-advocate po ba dyan sa South Korea itong paggamit ng antigen test? Kasi dito sa Pilipinas, ina-advocate po ito ng Department of Health at inaprubahan na rin yung paggamit nito. Dyan, sir, sa South Korea? Yes, actually ginagamit na dito yung antigen matagal na. If I'm not na-roll out yun nila last year kasi nag-face na sila dito. Ginagamit yun sa mga students para mas mabilis din yung result para mabilis kang malaman kung may positive sa mga students para alam kung ituloy nila within the day. So, I believe na-roll out nila pero kung nagiging kung i-roll out mo or what not. They're using all their yung mga kaya nilang gamitin para mapanlaban sa sitwasyon. Okay, sir. Opo, sir. So, ngayon niya, sir, kumusta po ngayon yung mga iba't ibang aspeto dyan sa, dyan sa South Korea in terms of transport at yung mga paglabas ng mga tao, kumusta po ngayon dyan, sir? To be honest, pre-pandemic, kahit ngayong pandemic, wala pong pinagbago halos eh. Tuloy-tuloy lang siya. Kung mararamdaman yung pagbabago, wala kaming parang quarantine katulad sa Pilipinas na hindi pinalabas yung mga tao. I'm speaking only for I'm not sure kung
sa mga probinsya na area kung saan nagmula yung COVID talaga nung una. If it is true then, pero I believe it lang yung time na nag-lockdown talaga siya. Pero very good. Parang maliit lang yung area talaga. Okay po, sir. Sir, panghuli na lamang po na katanungan, kumusta po yung mga katrabaho nyo dyan? Lahat po ba kayo bakunado ngayon? Yes po, yung sa pagbabakuna naman po, actually, ganyan, yung pagbabakuna pero hindi po pino-force lahat ng tao. Pero yeah, kami po mga nasa lahat po ang vaccinated. Okay. So that's good, sir. Sir, baka may mensahe po kayo sa ating mga kababayan ngayon na nanonood, and also kung baka may gusto kayong batiin dito po sa Pilipinas, go ahead po, sir. Yeah, sa mga kapwa Pilipinas, matatapos din ang pandemic. Sa mga kapwa Pilipinas, kapit din lang matatapos din ang pandemic. Dasal lang, guys. Kaya natin. Okay po. With that, sir, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Morning Balitaktakan po, and stay safe always po, sir. Yes, thank you so much. Stay safe. God bless, guys. Yan po si Eric John Garcia mula po sa South Korea, kung saan ibinalita niya yung iba't ibang updates ngayon ukol sa COVID-19 situation dyan sa South Korea, habang tumataas pa rin po ang mga kaso nila, dulot na din ng Omicron variant. Mamaya naman, mga kabalitaktakan, abangan nyo ang kwentong hatid naman sa Piece of Shek ni Ma'am Shisheki sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. So masakit ang ulo sa Pauliniment, ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. First love? Kung kailan unang tumibok ang inyong puso? Well, ako lagi ang tumitibok para sa inyo and for my kids. Pero this morning, we are very happy to have two students who have a young love, and they use this love to inspire other young students as well. Not just only that, they keep a balance sa pag-aaral. Kaya sa mga estudyante dyan, kinig-kinig lang. We have this morning Miss Rihanna Tugado and Emmanuel Benco. Good morning!
Yan. So mamaya mapapakinggan natin itong dalawang estudyanteng to that they are really passionate when it comes to their respective courses. And aside from that, challenging nga talaga ang online distance learning at paano nga ba nila nagawa. And a confession na talagang makikilig ka or kikiligin ka kasi hindi si Sir Manu ang nag-confess kay Ma'am Rihanna. It's the other way around. Kaya alam ko yung iba dyan, hesitant pa sila to get or create their first move. Pero ngayon malalaman natin kung paano nagsimula ang napaka-cute nilang love story. Good morning, Miss Rihanna and Sir Manu. Good morning po. I am Rihanna Kate Altogado. And I am Emmanuel Perbenco. Thank you po for having us today. Thank you so much for giving us your time. And to this young couple, Miss Rihanna and Sir Manu, tingnan lang natin, gusto naming malaman, how were you able to choose your respective courses? Ako po gusto ko po maging electrical engineer simula bata pa. Kasi po yung father ko is an ECE. So na-inspire po ako sa kanya, yung mga ginagawa niya po. And I realized na mas nagusto ko rin yung mga ganong bagay kapag lumaki na rin po ako. And hopefully one day po makatrabaho ko po siya or mayroon po kaming project na magkasama po kami. Kaya po gusto ko po maging electrical engineer. Ako naman po, na-inspire po ako dun sa research project na ginawa po namin ng Grade 10 at pinanlaban po namin siya. So basically, it is automatic watering system for indoor plants na powered po siya ng Arduino. And sobra po akong na-amaze that time at feeling ko po sobrang saya ko po during the process. Kaya po sa tingin ko super fit po sa akin ng electrical engineering kasi po pasok na pasok po sa interest ko at feeling ko po ay mag-grow po ako sa. Wow, grabe yung passion nyo for really making sure that our engineering in our industry will grow sa ganitong avenue. To the both of you naman, since yun nga, nagpandemya and challenging na nga ang course nyo mismo, but it's more challenging kasi online distant learning. So, what were the challenges ngayong, ito nga, online distant learning? Tingin ko po, yung challenges po ng online learning ay masyado po siyang anti-poor. Kasi napapansin ko po, marami po talagang napapatigil sa pag-aaral. Kasi po, wala po silang enough resources para punan yung mga pangangailangan po ng online class. Tapos napapansin ko rin po na hindi lang naman po yung pera yung mismong problema, kundi yung mismong environment po ng learning. And third po, hindi naman po applicable para sa lahat yung ganitong learning setup. Ako naman po, yung challenges ngayong online learning is less interaction po with the students and the teachers or professors. Kasi after Zoom meeting po, diretso out na. And syempre kapag ka nasa meeting na rin po ay hindi naman lahat nakakapag-respond kasi maraming ginagawa sa loob ng bahay or mayroong mga responsibility sa bahay. Kaya hindi na rin sila makapag-on cam. So hindi nakikita nung teacher yung reaction ng students kung nahihirapan ba sila or kung nakakasabay sila. And sa mga students naman po, pagka face-to-face kasi kapag mayroon kang nagsasagot ka tapos pagkatapos ng klase, maipapakita mo sa kaklase mo, makakapag-compare kayo ng process and mayroon siyang ma-share sa'yo. Eh since online na po, kapag after every meeting, nagki-quit na lang. So wala na yung ganong feedback ng mga students sa isa't isa. Kaya po sa tingin ko, yun po yung mga dahilan kaya po mas mahirap ang. Oo nga, ako din eh. Tama. There is lesser interaction and hindi mo makikita yung immediate feedback ng mga estudyante mo when it comes to their learning curve. Then it also matters na we have a secondary way of reaching out to them. To the both of you naman, gusto naming malaman paano kayo nagkakilala and what was your first impression to each other? So, ang first impression ko po sa nagkakilala po kami sa Facebook po nung pumasa po kami sa electrical engineering syempre. Gumawa po ng group chat ganon and inad ko po yung mga kaklase ko po. Tapos ina-chat ko po sila, kino-congratulate ko po. And sakto po nagkaroon po kami ng parang marami po kaming similarities. Kaya nag-chat-chat na lang din po kami. Tapos nagtuloy-tuloy na po. So yung first impression ko po is matalino po talaga, tsaka masipag mag-aral. Kasi po marami rin siya mga in-apply na schools and nakikita ko po yun. Kaya kino-congratulate ko po siya na napakagaling po.
Yung first impression ko naman po sa kanya ay sobrang friendly po. Tsaka po, sobrang talino po. Kasi po, siya po yung nag-i-initiate po ng mga study session namin nung mga first week po bago po magsimula yung classes po. Kaya po, napareview po agad ako na ng Math 27 kasi po sabi niya po ay mag-review daw po kami. Yun, napaka-cute naman ng love story nila. Now that you've known each other at nakita nyo yung mga strengths nila and weaknesses, ang tanong ko naman, what makes them or Miss Rihanna and kay Miss Rihanna, what makes Sir Mau more attractive and vice versa naman? Sir Mau, what makes Miss Rihanna attractive? Mano attractive po siguro yung mindset niya and goal-oriented din po siya. Tsaka po, napansin ko din na parang filial child po siya, ganun po. Tapos nung mga nakakausap ko po siya, sobrang magka-vibe po kami and nagkakasundo po kami sa mga bagay-bagay. Which is good for me po, sa tingin ko. Ako naman po, nakaka-attract po sa akin yung mayroong clear goals and priorities sa buhay. Kasi po, syempre, dapat po as students, yun po ang unang pina-prioritize, which is makapagtapos po ng pag-aaral and makatulong po agad sa ating mga families and friends. So para sa akin po, yun po yung mga tao na kailangan na laging nasa paligid ko para po hindi rin ako mahirapan and magkaroon po ako ng focus and discipline po sa buhay. Kasi po ang kasabihan, 'di ba? You are what your friends. So, syempre, mas maganda po para sa akin na kung sino po yung mga malapit sa akin, ganun din po yung mga priorities sa buhay. Grabe, kinikilig ako dito, ha? And Miss Rihanna and Sir Mau, lastly, how do you make each other as your inspiration? Po, ginagawa ko po si Rihanna as accountability partner. Kapag meron po ako mga gustong gawin or to-do list, sinesend ko po sa kanya yon at the beginning of the day para po ma-update niya ako or matanong niya ako during the day po or at the end of the day kung nagawa ko po ba yung mga to-do list ko. Kasi po, kapag kasinid na po natin yun sa mga kaibigan or sa mga tao importante sa atin, makokompel po tayo na gawin yung mga bagay na yun. Out of embarrassment, syempre kasi kung nag-send ka ng bagay na gagawin mo, ine-expect nila na ma-achieve mo yun. Kasi hindi ka naman magsisend kung hindi mo gagawin. So extra motivation ko po yun na hindi ako ma-distract at hindi magpapadistract at mas lalo maging focus dun sa task at hand. Kaya po, natatapos ko na po yung to-do list and nagkakaroon na po ako ng time para magawa po yung mga gusto kong gawin. Nag-serve po siya as inspiration sa akin in a way na pinupush na po ako na gawin lahat po ng task ko and namomotivate din po ako tapusin on time lahat po ng gagawin kasi po kapag bumag-chat po siya sa akin, lagi po siyang may ginagawa po na task ganun po. Parang napipressure po ako na dapat po may ginagawa rin po ako. Tapos bonus na po yung may nakakasama po akong mag-aral and napagsasabihan po pagka po may malungkot po ako dahil sa online class ganun. Grabe yung, I like how they said that you wanted to be an accountability partner. So, thank you sa dalawang ito, to our hardworking and talaga namang passionate engineering students. And alam ko, they will certainly go far. So, sa mga ka-MB natin dyan, who is your accountability partner? And whichever love it is, kahit gaano pa kaliit o kalaki yung nagagawa ng partner mo sa'yo, it's really something that is effort for you and that really inspires you and makes you into a bigger person. Sa mga ka-MB natin dyan, share nyo naman ang inyong love story. Kasi mamaya, ibibida ni Ren kung ano nga ba ang mga tips if that person is for you. Magbabalik ang Morning Balitaktakan! Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Ayun, talaga namang nakakakilig at nakaka-inspire ang kwento ng lovers na shinare kanina ni Ma'am Sheki. Pero sa mga nagmamahal dyan at merong mga karelasyon, nako ito, every time na meron akong karelasyon, dala-dala ko ang listahang ginawa ko pa noong una akong nasaktan sa pag-ibig, di ba? Tayo kasi iniisip natin na pag meron tayong karelasyon, akala natin sila na. Sila na ang makakasama natin habang buhay. Pero meron akong 10 personal tips kung paano malalaman kung ang taong karelasyon mo ngayon ay hindi para sa'yo. Para sa aking unang tip, ito. He says he hears you but he doesn't really listen. Sinasabi niya na every time magsasabi ka ng problema, nakikinig ako, naiintindihan ko. Pero ang totoo, hindi naman talaga siya nakikinig at hindi kanya iniintindi. Ayan, nako, X yan, X, hindi yan para sa'yo pag ganyan. Ito, para sa aking pangalawang tip, ano naman kaya ang aking pangalawang tip? He's always number one, even if it puts you down. Kapag yung taong to, hindi ako lang yung magaling, ako yung tama, ako lagi yung dapat bida. Kahit na nadadown ka na or napapahiya ka na, okay lang sa kanya, basta siya ang bida sa relasyon nyo sa mata ng kayong magkarelasyon o sa mata ng ibang tao. Nako, red flag yan, hindi yan para sa'yo. Humanap ka ng fair na relationship. Ayan, pangatlo, he keeps too much to himself. Ito na. Papasok na dito yung mga cheating. Ayan, hindi naman yan para sa'yo. Ang dami niyang tinatago kahit na hindi naman dapat itago. Personal na niyang hindi sinasabi sa'yo. Gusto niya siya lang ang nakakaalam. Mga lakad, mga uso, mga bago, lahat yan. Gusto niya siya lang ang may alam. And yung worst part, nako, siya lang din ang may alam na meron na pala siyang ibang karelasyon. Nako, red flag yan, hindi yan para sa'yo. Humanap ka na lang, napakadami diyang iba. Ayan, para sa aking fourth na tip, he or she makes you feel unvalued at wala na siyang respeto sa'yo. Hindi na niya iniisip kung ano ang nararamdaman mo, hindi na niya pinaparamdam sa'yo kung ano ang halaga mo. Kapag kayo naramdaman nyo na hindi na kayo pinapahalagahan ng karelasyon nyo, wala na siyang respeto sa iniisip mo, nararamdaman mo, nako, red flag yan. Hindi yan pwede. Humanap ka na ng iba, umalis ka na sa relasyon. Ito, tip number 5, you're always performing for his sake. Ginawa ka na niyang nanay, nako, lahat ng gagawin mo, dapat nakadepende kung magugustuhan ba niya or ikabubuti niya ba to kahit na hindi mo na ikabubuti. Hindi pwede yan.
ibalik mo na sa nanay niya yan. Nako, hindi ka pwedeng maging nanay sa isang relasyon. Dapat fair lang yan. Hindi pwedeng ikaw ang laging gagawa ng paraan para mag-work ang inyong relasyon. Dahil pag ganun, he's not or she's not for you. Pang-anim na tip, he does not communicate. Ito, ang communication po, napaka-importante sa relasyon dahil alam natin na hindi mag-work yan pag hindi kayo nagkakaintindihan. And if that person doesn't want to communicate with you, even yung mga small talks, napaka-importante po ng mga small talks about future or about sa mga problems nyo. But if he or she is hesitant to even communicate or even ask the problem, and yung pag-uusapan nyo kung paano nyo maayos at mapapabuti ang inyong relasyon, that is a major red flag. So, get out of the relationship, be better for yourself. Ayan. Yan po ang tip number 6. Ang tip number 7 ko po, he makes you feel bad about yourself. Sa lahat ng pag-aaway, lahat ng palya sa relasyon, laging ikaw ang may kasalanan. Kahit na kasalanan niya, nako, dapat kasalanan ko pa rin. Naku, hindi pwede yun. Hindi pwedeng ako ang masama dahil hindi naman natin maiiwasan ang mga hindi magandang bagay sa isang relasyon, pero kung ang sisi ay sa'yo lang at alam niyo yun, yung guilt trip, lagi na lang, sige, ikaw naman kasi, yung sorry pero ikaw kasi. No. He makes or she makes you feel bad about yourself. You are not in a healthy relationship. Ano naman kaya ang next nating tip? Ang susunod kong tip sa aking listahan, he does not support you. Ang suporta po sa isang relasyon ay napaka-importante, lalo na kung ang bagay na ito ay makakapagpabuti sa iyong sarili at sa relasyon as well. And if he does not support what you want, in order for you to grow, get out, because as long as you are stuck in that relationship, you will not grow, you will not be the best na to, hindi ko sasabing better, best version of yourself. So, humanap po tayo ng taong susuportahan tayo, pero at the same time, pipigilan tayo sa mga desisyon na hindi naman nakabubuti sa atin. And ito number 9. Ito pinaka-importante ito sa akin aside from mga nasabi ko. He does not or she does not respect your family. Alam naman natin na oo, hindi naman sila ang makakasama na habang buhay, pero ang ating pamilya ay napaka-importante sa atin. Sila ang kasama natin bago tayo tumungtong sa stage na magmahal or magpakasal or bumukod. Pero kung hindi nila nire-respeto ang ating pamilya, though there are certain times na nagkakaroon talaga ng problema sa pamilya ng iyong kinakasama or ng karelasyon, pero dapat andun pa rin po ang respeto. Dahil kung paano niya irespeto ang iyong pamilya, ganun din niya irerespeto ang pamilyang magkakaroon po kayo in the future. At ang aking last tip, para malaman kung para sa'yo ba ang taong ito o hindi, you just don't feel it. Hindi mo na maramdaman, bored ka na. Though normal ang pagiging bored sa isang relasyon, lalo pag matagal, wala nang bago. Pero alam mo sa sarili mo pag, hindi na wala na hindi ko na maramdaman na siya ang kasama ko in the future. I just don't feel like this is the person that is right for me. You just know, as a person, kahit ipilit natin, may mga relasyon na nag-i-end, pero alam natin na sila pa rin talaga And meron ding mga relasyon na kahit na ang tagal-tagal sobrang okay, pero alam mong hindi siya ang para sa'yo, always listen to your heart, because at the end of the day, you know who you wanna be with, you know kung sino ang karapat-dapat para sa iyo. So, dapat makinig din tayo, hindi lang yan sa kilig, hindi lang yan sa kung ano man ang estado ng relasyon nyo ngayon. Nandyan yan sa kung ano talaga ang iyong nararamdaman. So, ayan po ang 10 tips ko kung paano mo malalaman na ang taong kasama o karelasyon mo ngayon ay ang taong para sa'yo. And tip lang ha, and advice, kapag itong mga to, hindi mo na nararamdaman or nakikita mo na hindi palya talaga, umalis ka na habang maaga dahil marami pang oras para makahanap ng taong talagang para sa'yo. At yan, hindi ko yan ibinida, pero yan ang in-advise ko ngayon. Advice ni Ren, dapat ganon. Dito tayo sa iba rin, no? And mamaya po, pag-uusapan na natin, ano ang mas pipiliin mo? Ito sa mga girls to girl side. Ang mas maging maganda
o mas maging mayaman? Hindi naman mas maging or ang maging maganda o mayaman. Pag-uusapan natin yan mamaya lang sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nagbabalik ang inyong mga makukulit na kabarangay dito sa Barangay Nyangay. Ayan mga kabalitaktakan. Isa na naman pong issue ang idinulog sa ating barangay. Nako, nakaredy na ata tong magbangayan tong dalawa dahil ako na naman ngayon ang inyong senior kapitan. Ayan. Ang katanungan natin ngayong umaga mga kabalitaktakan. Kapag bibigyan ka ng Panginoon ng pagkakataon, ipanganak ka ba? Gusto mo bang ipanganak na maganda o maging mayaman? Yan, magbabangayan sa Team Maganda. Sino ang Team Maganda? Maganda ba yan? Grabe ka naman. Pag ako mayaman, di kita bibilhan ng kung anong gusto mo. Ayan. Team Mayaman, Beberen, at ang... Maganda pala, sorry. Bangag lang po. Team Maganda. Ayun. Ang team naman na mayaman na hindi kami malible-rible kung minsan. Ma'am, si Sheki. Bakit naman nabubulay? Malible-lible. Lible-lible. Gusto ko yung libre-libre na yan. Bagong coin term. Okay, sino ang unang sasalita sa inyo? Oo, kasi daw it comes with age daw. Dapat nauuna yung mas matanda. Anyways, if I am given the chance, I would rather choose to be someone na
ipinanganak na mayaman. I know Yun. not everybody is vested with a silver spoon. Hindi tayo lahat pinanganak na mayaman. However, kung ako, gusto kong maging mayaman because at least there is financial freedom. You also value pa rin kung saan pupunta. O, di ba? Ang daming 10 kasing camera namin dito. Kala nyo. Yan. You are vested or you are given the decision to spend your money wisely and put that in ways where you can mirror and empower other people and yourself. So ako, it's important din na yun nga, you know wisely where you're putting your money. So ako, pipiliin kong maging mayaman. Oh, okay. Sige, team mayaman. Pakinggan naman natin ang mga lahi ng mga magaganda. Ay! Yan. Lahi ng magaganda. Gusto ko yun. Oh, go. At walang tikpas Ayan. yung hair niya ngayon. Bakit ba? Maganda ako. Dapat panindigan natin kahit hindi. Oo. Ay, nako. Siyempre ako, ang pipiliin ko, ipanganak na maganda, no? Ang yaman-yaman mo nga, pagkapanganak, ang pangit, gano'n, di ba? Ayoko naman. Though wala namang pangit sa mundo, pero di ba, minsan mas maganda talaga yung mas kaaya-aya. And ang sarap kayang gumising na paggising mo, harap mo sa salamin, ay, ang ganda ko kahit mahirap ako, di ba? Ayan. Tapos, pag maganda ka kasi, meron kang confidence. Yung confident ka na lumabas, confident ka na gawin to, magpakita sa ibang tao. And pag confident ka dahil maganda ka, it goes with it parang yung confidence mo, magagawa mo yung mga bagay na gusto mong gawin na walang, alam nyo yun, nakakapag-add siya ng positivity sa iyong buhay dahil okay lang yan, maganda ko, kaya ko to, kailangan panindigan ko. Yung ganun, kaya kung ako, mas gusto kong ipanganak akong maganda. Yan. And pinanganak ka naman talagang maganda. Thank you, Nagkulang lang sa height. Hindi lang napalaki. Okay. Sige, pakinggan ulit natin sa ibang aspeto naman. Ma'am Shisheki, go. Alright. So, aside from that, oo nga, meron kang maganda ka nga. However, hindi mo na ibibigay sa ibang tao yung kagandahan na yon. So, kung mayaman ka kahit papaano, you have now the option to help others. Yan. You have the ways to help other people. Ako nga, mga ka-MB, kung mananalo ako sa loto, truth be told, pero hindi naman ako tumataya. If I am given the opportunity talaga na overflowing yung financial aspect, I would really like to create a charity for kids or abused women. And that will always put into a good avenue para makatulong nga. O bakit anong nalalagyan-lagyan dyan? Nalalaglag dyan yan. So, again, sige nga, it's not just surface Gusto mo pa rin makatulong pag mayaman ka. Yun. Sige, medyo nagulat ako dun sa nalaglag. Nakita ata yun. Gumanon ako dito. Sorry na po. Hindi naman ako naniniwala na makakatulong ka lang pag mayaman ka. Kasi pag maganda ka, meron tayong mga beauty queens. And, di ba, may purpose sila. Pag maganda ka kasi, pwede mong ipakita. Though, hindi ko naman sinasabi na pag hindi ka kagandahan dahil wala namang taong hindi kagandahan, hindi ka na makakagawa ng impact sa mga tao. Pero but then, pag maganda ka, katulad na lamang po ng mga beauty queens natin, yung ganda nila, at syempre talino, yung nagiging puhunan nila. Kaya nakakapag-inspire sila ng mga tao. And with that, nakakagawa din sila ng mga, yung katulad nga ng sinabi ni Ma'am Shisheki, charity. Diba? Yung mga beauty queens naman natin, hindi naman sila yung mayaman talaga. May mga beauty queens tayo na nagsimula talaga sa rugs, 'di ba? So, sa akin, pag maganda ka, pwede mong gamitin yung ganda mo para makatulong at saka magkaroon ka. Yung tingin ng tao kasi sa'yo pag maganda ka is, they look up to you, especially, yun nga, sa side nga ng ating mga beauty queens, yung mga personalities, they have this ability to inspire others na kahit na hindi man natatry ng mga tao yung nasusubukan nitong mga magagandang mga dilag na ito, pero nadadala nila yung sarili nila. And mas nai-inspire sila na gusto kong maging ganito. Ayan, para sa huling round, ayan, sige, Bardagulan ilabas na ba nyo to? na ang inyong mga Bardagulan na to. tinatagong secret weapons. Secret weapon, the black mauna cards. ang mayaman. Yan. Sige nga. Para sa akin kasi, mauubos ang ganda. Mauubos at mauubos
ang aesthetic. Sige, kaya mo yan. Go lang. I mean, tatanda ka, mauubos yan at some point you feel na pumapangit ka na. Pero kung mayaman ka, kahit papaano, pinapalago mo ito. And habang lumalago ito, nakakatulong ka pa. Or if not, personally, nakikita mo na yung assets mo are becoming valuable for other people. So, kung mayaman ka at nagamit mo ito ng maayos, ayan, ng maayos ha, kung maayos mo siyang nagamit, it would really change lives. Pero pag maganda ka lang, it only changes you. Ikaw lang, personal mo lang. Ganda mo lang. Wow. Okay. Sige, mukhang naubusan na. Tsaka sige, ito naman, team maganda. Babardagol ako ngayon. Sige. Pinanganak man akong mahirap. Dahil sa ganda ko, ako'y yayaman. Diba? Ayun lamang. Parang Though classic yung mga mayaman, kaya naman nilang magpaganda, magpagawa. Diba? Bumili ng mga skincare, mga make-up, diba? Pero pag maganda ka kasi, tendency doon ang mga mapapasukan mong trabaho, yung mga model, yung mga ganon. Tapos makakakuha ka ng magandang trabaho o kaya naman yung talagang kikita ka ng pera kasi puhunan mo ang iyong ganda. And with that, pwede kang yumaman. And sabi mo nga, Ma'am Sheki, kahit na tumanda ka, hindi na kukupas ang iyong ganda. Pero naniniwala naman ako na yung ganda mong yun, maaalala ng mga tao. Katulad na lang nila, Angelina Jolie. Thank you. Thank you. Diba, maganda sila. Thank you. Marilyn Monroe. Diba, kahit nawala na sila, kumupas na. Uy, si Angelina Jolie. Buhay pa si Angelina. Hindi, sinabi ko naman si Monroe, grabe naman kayo. Hindi ko po pinapatay si Angelina Jolie. Buhay pa mo siya. Ayun. So, pag ganun kasi, diba, maaalala pa rin, may impact pa rin kasi maganda siya noon. And nakapag-create siya ng kingdom niya or ng palasyo niya gamit ang kagandahan. And di yumaman siya. Ayan. Pinapaalala lang po namin, buhay pa po si Angelina Jolie. Hindi pa po siya patay. Alright. Sige, ano ang masasabi ni Kap? Nako, ito ang pinakamahirap na sinasagot Kung minsan mga kabalitaktakan, mas maganda na pinanganak kang maganda, pero wala namang mali kung ikaw ay pinanganak na mayaman. Kasi sabi daw nila, ito yung naalala kong debate sa klase namin noon Ay, wow. Kapag ikaw ay mayaman, afford mo ang maging maganda. Pero kapag ikaw naman ay maganda, afford mo din naman ang yumaman. Kasi nga din naman, napapansin ka meron kang impact lagi sa mga iba't ibang aspeto. Pero kahit anumang kagandahan o kayaman ang nasa sa iyong mga kabalitaktakan, hindi naman po maging masamang maging mayaman. Ang problema lang kung minsan ay nagiging ganid tayo sa ating kayamanan. At sa mga magaganda naman ang importante mga kabalitaktakan, maganda ang inyong ang saloobin mo. Wala kang kinikimkim na anumang mga problema dyan. Pero mamaya mga kabalitaktakan, ano bang masasabi nyo dito sa debate natin? I-comment nyo down below ang inyong mga saloobin upang aming basahin. Kasi na Houston, Texas na kami dito. Houston, Texas na kami mga kabalitaktakan. Kaya alam nyo namang magbabalik pa rin ang inyong dynamic barkada dito lang sa Morning Balitaktakan. Bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka
magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Morning, Itaktakan. balitaktakan. Oh, ikaw ang nagsabi, tapos ano? Oh, hindi ka bilis yung sumabay. magsalita. Oo. Anong choreography to? Magkaibang Okay. GC. Mga kabalitaktakan, naway na puno ang inyong inyong umaga ng iba't ibang mga Yes. impormasyon. Kagaya na lang ng pagiging on the goal ng mga magkarelasyon kay Ma'am Shisheki. Nako, imagine engineering student tapos sabay sila sa pag-abot ng kanilang mga Yes. pangarap. Nako, napakagandang relasyon po yan. Naway palaguin ninyo at magbunga. Ayan. Oo. Grabe yung Ng magbubunga. mga kwan, Ng- success sa Oh, buhay. hi, Ikaw ayun. talaga. Bunga naman niyang Wag kina. muna. Oo nga. And ako, yun. yun naman yung kay Ren na sinabi niya that if you are in the wrong person, you cannot succeed. It has been overdone already. Alam nyo, sabi nga nila sa akin na maybe it didn't work out because it has a different purpose for you. And I believe that those tips na sinabi ni Ren, kung isa yan, unti-unting na-check mo yung to-do or checklist na yan, it's time for you to move forward. Lagi lang yan. And in any relationship, kahit man not just romantic, but if these relationships are within the co-workers, ganyan, or sa trabaho, or sa iba pa, you have an option to stay away from these people, di ba? And minsan kaya hindi po nag-work ang relationships dahil nga sa mga tips na yun. Kaya baka, nasa Korea yata ang ating Ay! Parang feeling ko gusto ko nang pumunta sa Korea kasi medyo, hindi pa ako pwedeng maghanap doon ng aking makakasama habang buhay. Wow, talagang Korea na ang gusto Kasi nga, ganito nga, medyo yung kaso nila doon ay tumataas and medyo yung restrictions. Pero, balang araw, bibisita tayo dyan. At sana maging okay na po talaga ang Korea, ang bansang iyan, para naman makapasyal na kami, mga kabalitaktakan. Ayan, move on naman tayo sa ating mga kabarangay kasi meron pong mga nag-comment sa atin. Sabi ni Winter, in my own opinion po, hindi nakikita sa ganda or yaman, kundi ang busilak ng mga puso. Ayan, okay. Oo, and sabi naman ng ating very, very, very supportive na si Miss CJ, sabi niya, mayaman na lang para mas may chance maging maganda. And there's an advantage in technology. Pwede na. Oo, doon marami. There Korea, di ba? Oo, marami. And sa Thailand as well. And Sir Alan Laviste said, being wealth and share it. Or being wealthy and share it. Oh, parang may point ako doon, Renat. Ang sabi naman, naku, may point ka dyan. Nagbati na po Pero, sila. Naku, ang sabi naman po ni Papa Leo Mercado, okay lang pong maging mayaman, wag lang maging mayabang. And of course, ganun din pag maganda ka, okay lang din maging maganda. Basta't hindi ka nagmamalaki sa ibang tao. Oo. Sabi nga natin that the success is not because of how much you have in your bank. It's how much people have or how much you have helped people with that amount of money that you have. Ako, kahit yung GCash ko, 5 pesos lang, okay lang. Kasi si JR, nag-send siya ng 75 stars sa atin. Thank you so much. And good morning. Ingat-ingat lang po sa ating mga napakasisipag na drivers natin dyan. Kanina kagabi may nasakyan akong taxi driver na sobrang bait din. So nakikinig siya ngayon. Hindi ko lang maalala yung pangalan niya. Good morning. Forever mo. Ang forever na love ko are my kids, Elera and Ethan.
good morning anak. I will talk to you very soon. And of course, to our supportive parents, good morning as well. And nearing na ang kanilang anniversary. Thank you, Mommy and Papa. Mommy and Papa. Mommy and Daddy. Ayan, Ayan. wow. Oy, batiin din natin si Ma'am CJ kasi nagbibigay yan ng stars. Thank you, Ma'am CJ. Ayan, binabati ko din po ang Limon family dyan sa Ilocos Sur. Fontanilla family din dyan sa Nueva Ecija. Ayun, Vizcaya tuloy yung sasabihin ko sana eh. And also yung Coloma family dyan sa Ontario, Canada. Ayan po, hello. Magandang, hindi ko alam kung umaga doon ngayon or gabi. Ayan, basta happy viewing sa inyo. And babatiin ko, syempre, ang aking mga magulang na lagi akong minamahal. Hello. Go. Hello. Hello po, Mama and Dadudes, dyan sa La Union, sa mga tita ko po. Hello po sa inyong lahat, sa mga pinsan ko, Tubilio and Mainot family, Bebel Alps, John Mark. Shout out sa mga nanonood sa amin sa Facebook, Olanday Rodel, Winter, Sir Alan, ayan na, banggit na kanina, and Crizella Atis, Riza Cartas, lahat po ng nanonood. Maraming salamat po. Ayan, at hindi naman, tutukan nyo mamayang alas 6, ano, itong Luzon Headlines at News Force North Luzon. At hindi nyo yan mapapanood kung walang kuryente. Kaya naman, yan, nandyan lagi ang NGCP. At hindi nyo din yan mapapanood kung wala kayong TV at furniture. Kaya gusto po naming magpasalamat sa aming TG Home Builders. O, diba? At syempre, ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. Oo, kaya tanggalin na natin lahat ng mga aw-aw na yan sa katawan nyo. There are quality products available from Pau! Yan. And syempre, isang araw na naman. It's a winner Wednesday to everyone. Thank you so much for tuning in. But a personal note, maraming salamat sa bumubuo ng Morning Balitaktakan team. Starting from our sundo, very early, Papa Randolph to Papa Leo, Sir Rain, Ma'am Alpha, Ma'am Carla, and to everyone talaga, na personal note, maraming salamat po. Siyempre, Ma'am Shekay na pa rin. At syempre, kakulitan at kakwentuhan nyo para nakalimutan ko, di ba? Ma'am Sheki! At nakasama nyo naman sa Talakan na Tawanan, Charles Limon. At syempre, ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Sana makasama namin kayo bukas ulit ng umaga. Same oras, 6:30 in the morning para simula ng ating umaga bukas dito pa rin sa Morning Balitaktakan!